finally, siguro naglakad tayo mga 20 minutes, right? Sobra ka na, 15 minutes. 15 minutes. May mga restaurant dito. Hindi pa ito yung start ng festival. Look and look. Doon, no? Some people, guys, their starting point here, they're going up there, but we are going to the side. We are going to the side first. Malapit na pala. Nandiyan na to. Nandito na kami, guys, sa may Blue Gate na sinasabi niya. Yung mga 5 minutes mula doon kanina yung sa computer. Moving from up there. So let's go, guys. Tan tan ta tan. So you have to climb up there, guys. OMG. Be careful. Ganun lang, so easy. Ulan-ulan yun. Oh, dyan na din man. Ang sign na yun. Basa nga yung duty. Yung ano. Kasi may mga dahon. So pag nabasa yung dahon, madulas.
dahon pag nabasa eh. Kaya pala, delikado dito pag tumulan. Ito, maliit lang yung daanan niya. Safety first. Ulit. Tara, katulad din nung sa stream na pinuntahan ko, di ba may ganyan? Yung saan ba yung pinuntahan natin yung stream nung nakaraan? May bubuyog. Uy! Tudura yata. Yes, we crossed the stream. Nugay wakal, concentrate da. Karon isa bulag da ka. Salama, diretso ka sa dalom. Where's the ribbon? Oh, basa ang bato. Oo. So, wala nang dadaanan dito guys. So, unless kung lalangoy ka dyan. Pwede. Kailangan dito dadaan. Ayan. Captain. Kasi may ribbon dun sa taas. Malapit na yata guys. Hirap, medyo mahirap yung daanan. Kasi basa, medyo madulas.
Oh, ganda sa baka. Medyo madulas siya, guys. Medyo niwaya ang... Kapagod doon. Ito guys, ah. Ang ganda, pero wala pa kami kayo sa main talaga. Doon pa sa taas. Pero dito ang ganda nito. Medyo malakas din ang ghost ng tubig. Oo, dira ako nag-agi. So, dito na kami guys sa ano. Punta na kami doon sa name na stream na yan. Na kami dadaan. Punta doon sa taas. Doon sila ako nalilihit. Pero may ari-ribbon. Ikaw?
Madulas? Okay. Hi, ang balang tagig ka madanlog. We go in the wrong way. You go down. No. Madanlog. Yes, kuya lang. Hindi na mabutuan. Sige lang. Diri sa tunga. Makakinang higla nga, ano. Yan. Sige, kuyan. Sabda ko ang kahoy, yes. Woo! Doon kami punta guys. Punta kami dun sa kabila. Ayan. Kapoy. So tiring. No? Anong chicken? Manok? Kaya kauyat sa kwan. Wow.
buli mo. I-focus ko buli mo. Dapat ini kakaugat na. Ito ito ginawat. Huyatan sa una ba? Laya. Nakabuhi. Ano pa na-break? Na-broken. So next time medyo stable ba na? Ang kusog-kusog din. Bastugan kasi nga puno. Para mas bagyo man ang mabot. Matibay gyapon. Maganda din dyan guys. Oh. Pagkalapit lang sila, ito yung malaki. Yan. So dito kami maliligo guys. We're going to swim here. So let's go.我諗住今朝嗰班咧，早一班嚟，班嚟，Ay, yeah. Iba, laina po. Sino laina niya? Ay, sarap paligo guys. Grabe. Ang ganda ng tubig. Ayan, like na yung buhat. Ang lakas kanina. Dito, grabe. Sarap na tubig. Kala ko picture, video galing. So cold. Kanya pa ko. Oh, walang tao. Bongga. Oh, kalamin namin, Miga. Ay, walang tao. You're so lucky. I know how to swim now. Yeah, she knows how to swim. Ang sarap ng tubig guys, grabe.
May ganun na. Drops on the floor alongside my
kapisan. Kapisan ng gaobra sang ribbon na may stripe rainbow. Ara oh. Yeah. Di kitaon. Di na sugpon sina. Kaya ba, ano na ni kagubatan? Sana wala man lang snake. Ay, ganun. Ay. Kung saan yung labas. Lumabas. No, just go over there. Next time we bring the ribbon. Maki. Aray. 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 It's very hard to find where that guys, so you have to follow all the ribbon around. Kaya gani ni Batman ako pa. Aray. Gisangit akong buhok. Biga ano? Ah, tidira ara da gurong alagyan. Oo. Aray. Ay, ara nang babae ka ginahong. Ato ang T-bird. T-bird di ako. Natututo. Ara ba yung exit? Ato sila. Ato ang exit ni Guy. Yehey! Ato, nagsaka sila. Yehey! We already found the exit. Wait. So, dito na kami guys mag-exit. Oh. Ayan. Madali lang, diretsuin lang lahat ng mga poles sa gilid. Tapos, mga 30 minutes daw pa. So now we're going home now, guys. So we already changed. So we still have to walk. Let's see. They say around 30 minutes. So thank you guys for watching. And see you in the next vlogs. Bye.
truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and How long more? fly. Stay more. And I tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. I hate all this overthinking. Huya ka, huya. The more I swim, the Huh? more I'm sinking. Injured ka lang siguro. To a world of silver, no more heartbreaks, tears, painkillers. So yun na guys, so dito nga kami nag-exit. Kanina doon kami dumaan. So mga siguro, mula doon sa end ng waterfalls, mga less than 30 minutes. So yun na guys, ang sarap ng tubig. So, thank you for watching, bye! So yun na nga guys, grabe, ang sarap ng tubig, ang sarap ng swimming doon, kaso wala na kaming time. So yan, mga nakailang swim na kami. Isa, dalawa, tatlo ata, pero nakadaan kami ng mga 4 o 5 na falls. So kayo din guys, madali lang, kaya nyo yan, kung kaya namin, kaya nyo rin. Bye!每個選擇